Pajamax channel. So, today's video guys is may kasalang nagaganap dito. And we are invited. We'll be right back. Dili kini gugma kini ko giapungan, dili kini gugma kini ko gikontahan. Ay gugma kini ato kini mo siya. Kung wala kini kapas sa lahat. Kung para na ko nang tinuod ng gugma. Kani sa paghingon karon ng gugma nang ingon pagyaw ang nabi kahatag ng pinabuhi ko para na gugma. So bining tanan mo eksuna. Ang ayan nato may nag-awon ng gugma. Ang gugma mo ay nag-iusap ng tanan din karon. Ang gugma mo nagtukmon kanto nila ni Sinin Pinoy na mag-isa na ikaw. Kung tungod na ng gugma, ang ayanan na nakausap kanto kanila. Ang gugma nila kung may matawag na mag-ayon, kung nila ang gugma usap na tayo na develop sa kapilapit. Kung nagatong ka Sinin Pinoy, importante kayo na gugma kung panagamitan ito karon, ang ay panagipalambog kanto sa kailangan. Ang ay panagin ninyo magpuhan, ang ay panagin ninyo bisbisan, ang ay panagin ninyo padaghan. Pasabot ini, nasa matagkaroon mo rin sa mga ay pinabugit, sigurado mo, na may panaglalis sa pinabugit mo, di manamuwag sa mga ay. Tunay panaglalis, apat ka na panaglalis, pinulog kami naman, kaya kung ay pakil, lamot, labas sa pinabugit. Ngayon kung masukol ko yung luma, kung labaw sa tangan, atong tag-awon mismo ang yung panagay na yung nagkaroon karon pahimon ng bana sa kung labaw sa tangan wala na magkapulto niya bisan kung sa kawas naman sa patay. Kung tungod niya lang, ang ngayon yung malapukod na rin ang umma. Ang ngayon yung umma servisyo para sa yung umma. Ang ngayon hatag umma sa matakusan alam na niya. So labaw sa tangan, labing maadyo ang ipalang umma ang ipalang niya. Pero sa gihapon ng timpang kini, ang kamatayon lamang ang kapatulong. Kung labaw sa tangan sa mga hinikanan, damo po sa mga bayan kanina, damo po sa mga kaila, at tayo pinamugit, isang latag kung saktong isip, pwede ikaw sa mga kaugutong magpupos, o sa mga kalimot, sa mga lumang kapalagan sa kasawa, o si Bubuhay, tumanong pa rin ipatagal sa mga anak, kaya sa Diyos, sa paghalimong mga maayong Kristiyanos. Sa libog ka mo mag-video, pag-inintay ka mo sa iyong buong ka mo, kung palagtuyo ko para sa Diyos, sa iyo. Tungkol ka. Nurin, pinig si pinagawin ni Nawatong kami ko sa iyong para, sumasalag na sa pagkinahan sa iyong Kristiyan. Kuyong kabagayan sa tawagod ba sa iyong para, kini si Nurin niya kapatid, tawagod ba niyo sa iyong asawa, sumalang sa daga sa pagkinahan sa iyong Kristiyan. Kuyong kabagayan para, tawagod ba sa iyong asawa, palihog sa bato, itubog Ginoo. Hi!
Ay, para makaimog, wala naman na. Okay? Dili ulingi sa bride ha, dili ulingi sa bride. Girls, ingatan yung mechanics sa ito pagduwa. Ang inyong duha kakamot, ibutang sa likod, o inganaan lang sa likod. Tanaw ako. Taro nga, o na. So meaning, nagtalikod mo and then facing sa camera. At inyong kamot na adila. Ikapal inyong duha kakamot sa inyong bata na. Ana, why muli sa bride? Why muli sa bride? Okay? And then, si bride, sino rin? Magpili siya, diling pinagkabok sila. Unong kababae, upusan ang kababae na iyang hatagan sa bouquet ng mga himong bride-to-be. Sana Pero sa dili pa na, sa pamutan nila mga pangan. Diba si na yung mga nagpahigit na may na lang po. Ano ba nga nagdaday? Erica, play that. Facebook account. Okay, and you are? Kimberly, play na din mo. 16 pa. Oh, ano rin ha? Ano na ako rin? Ikaw? Nicole, and you're, how old are you? 14. Isang matik ko naman, ano na ako? Except ikaw, gusto ko mag-second. And you, gusto ko ating idada? Sige, and you are? Joanne. Joanne, and how old are you, Joanne? 18. Pwede na ba? Age na, 18. And kung bakas ako mga estudyante, oy, and you are? Rebecca, sir. Rebecca Char. Yung apelido is Char. Play na Rebecca. Nandito. Yung totoo. Nandito lagi, sir. Dito. Char. And you are Kiara? Here, sir. And how old are you? 12. So, 21. Okay, atras ako na tagamay. Okay, ready girls? Sige ka ba sa likod? Come on, anak. Huwag kumingin ni bride, ha? And then, at the count of 3, Doreen, pag una-una o kinsa nilang puno ang inyong hatagan sa bouquet. Why muli na rin? At the count of 3. 1, 2, 3, and go! Okay! Congratulations! Thank you so much, guys! Ulit ko pa pare. Okay, nandiyan ako si Kapitan Dimar to provide a chair. So this time, let's have our Ulisaw. Okay. So yan na ako si Shem sa pagpanawag. Asa ito itong best man? Atong groomsman? Nagupang ko mga ulitaw dire. Apa sila sa taas? Sila kong J-Lord din ha? Christian John! Paliw ko panaw ni Christian John. Siya, Mar. Ay, gaway, okay. Upatra? Sige na, mga si Bimar. Okay, upatra, wala na sa taas. One na, sir. Okay, ako sa silang pangutanon. Pakiya nagyapon sa mga babae. Isam, ato nagyapon mo. Pero inyong kamot is dari sa likod itago. Pero sa dili pa nato ng pagabuhaton, ato isang pangutanon ninyong mga pang. Okay, so starting with the best man, no? So, ang mga ila-ila niya, si pangalan to dong? Kim. Pila edad di Kim? Bakit Facebook, Kim? Charot. Okay, and you are? Stan edad? 15. And you are? Edad? Okay, and the last player? Edad ni Harvey. Nagkataas-taas niya human ni Ubos. Okay? Wala nang sabot pa ng winner, ha? Dili sa buton. Ang nakang kamot sa likod, boys. Dili ulingi ni Sam. Okay? Dili ulingi ni Sam. At the count of 3, tanaw na ito, kinsa yun ang lucky guy nga ma-partner sa atong lucky girl kung balimong magpiayon o niyang hapon. Disto. Alam agad, now na. At the count of 3, Sam. 1. Nauna pa siya, ano pa 15 years old? 15 years old? 2. Tantara. 3. Go! Okay, si Desmond! Isakot mo na kasi ha. Okay, thank you so much, girl boys. Okay, so ayan nila ko si Desmond sa pagsama sa taas. Okay, then forward ka gamay, Ari girl. Okay, forward ka gamay. Ayan. Ito sa pagduman yung legs.
Ano na pumiyato si Dasman sa pagtaol sa garter? Above the knee. Okay, so meaning pasakalari. Ayan po tapos sa hawak ka. Okay, please, dear. Ay, kailan na kanina? Kailan na kanina? Go. Ay, bawa sa iba mo kasi yung ideal guy. Ideal partner. Responsible. Bilak din sa Buutan, sir. Responsible o bulutan? More nakita mo sa ako din yung responsible o bulutan siya. Kasi yung ideal girl. Sabi na sa bulsa, guys. Okay, so please kneel. Music sa maestro. Okay. About right lang siguro. Kasi mga comfortable, guys. Left or right? Or ikan doon mabuti. Sa left. Okay. So about the knee. Ikaw, ikaw, hindi yan. Now. Kaya ito magsabot ni Victoria, ikaw. Alright, there you go, ladies and gentlemen. Higher! Higher pa! Higher pa! Ay, hindi mo kalitanaw na huda! Higher! Ato ka na diyan. Listen! Ato ka na kayo sa masigaw po at baka naman ladies and gentlemen. Okay, picture mo. So, ganyan ako atong US. That's Corona. Our Mr. and Mrs. soon to be. Okay, so yan yun. Please have a picture with the newlyweds. Center mo, mag-winner ka mo kaliwa. So, gamit na ko. Arika Sam. Okay, thank you so much for the participation in the duo. Thank you also for participating, guys. Alright, thank you very much. And now let us proceed to the next. Thank you. Salamat, Desmond. Okay, thank you so much. So, yan ang kapoten. Together. Paano tumagamit ikaw? Okay, once again, thank you very much no, sa mga nantag ng mga gifts. Then, pasalamatan sa po na ko in advance. So, Tatagay na, picture na. so natay doon ka dogs at to. Murang ikaw ko, sinurin. Uy, naman. Okay. And you wait for my go signal on 1, 2, 3 usang pa-release. Anyways, you will be guided by the photographer. Okay. So requesting our photographer, I mean our music in charge, our DJ now. Kami mo ka ng hot music, sabi ka ng libo. Thank you. Kaya makapaalig rin sa tanan. Okay, yung hinay lang tanong kay Kuan. Kasi mulo pa doon na. Ang daw. Mr. DJ? Any music? Okay, so we shall now witness mga bata, no? Tanaw ta sa paparelease sa daw ni Sam and Noreen. Okay. So ito sa pinakataliwa, Noreen and Sam ay dapit sa carpet. Okay. Then facing ato dapit sa gawas. Ato na ipakis. Face each other. Okay, ipakis sila at the same time. Mag-kiss po mo Noreen o Sam. Kiss po mo duha. Ready? 1, 2, 3, kiss. Ayan. And at the count of 3, yung pina-release the dog. 1,